Banyak. Oh. Halo mga kaprobinsya, kumusta kayo dyan? Magandang hapon sa inyo lahat. Yan man sulok ng mundo. Halo mga kaprobinsya, nandito naman kami ngayon. Halo mga kaprobinsya, kumusta kayo dyan? Magandang hapon sa inyong lahat. Yan man sulok ng mundo. Ito naman ako ngayon mga kaprobinsya. Nag-uukay ng lupa sapagkat talagyan ko ng puste. Kasi yung aking ampalaya medyo tumataas na. Ayan, tingnan ninyo mga kaprobinsya yung mga ampalaya ko. Tumataas na. Dali lang. Medyo mataas na. Kailangan na yan ng pagapangan. Kailangan lagyan ko na ng mga puste. Tsaka yung gagapangan habang maliit pa sila. Bang ulan naman yata. Nalagyan ko na ng poste habang hindi pa umulan. Baka umulan mamaya-maya. Matabunan lang yung mga ay. Yan. Ganyan lang kataas. Meron pong masyadong mataas. Ay. Ito pa. Kumilitigasan ka si Papa. Ang itak. Ang itak. Ayun, nawala ka na sa akin. Ating iibig. Sabi nagrurugo. Ganun. Ay, internet. Banyak. Oh. Masima ulit na anak. Babawi si mama. Ulit. Ulit kamu darawag niyo. Yan sa uran na. Duran. Terus?
Terus, ini kalau yuk. Ay, Sok-sok maligi ah. Wala. Ulan lah, mahang. Itaas mo, ay, tungtungan mo. Bulak. Sige. Bulak. Sige. Okay. Sige. Bulak. Sige. Ini naman yung kasi nag-i-post video. Sige. Medyo malalim ay. Yung pagsukat natin. Dali na, dali. Malalim talaga. Sobrang ukay. Ika, hello. Game. kabidyo na pa. Yap, ugo tayo per, no? Tama yan. Ah. Ito isa.
Sa gitna, kailangan. Meron. Kailangan malaki dito, malaki. Mabigat. Ay, salamat. Mamaya na lang siksikin mga kaprobinsya. Napagod ako. Walang katulong. Mahirap mga kaprobinsya, walang katulong. Nakapagod. Mabuti magnganga muna tayo. Iniingal-ingal ako. Tapos, sa probinsya, tabako. Maganga tayo. Libangan. Eat mo, apog. Kailangan malaki din sa kabila. Masabay, malaki. Kailangan maliit yan. Malalim. Bitin ha. Hello mga kaprobinsya. Mukhang uulan naman. Hanggang dito muna mga kaprobinsya aking video. Sana nagustuhan ninyo. Abangan nyo ulit ang susunod kong video. Bye bye.